Marcos panagutin para sama-sama na po sila dahil kasunod po nito ay magkakaroon na po ng banal na misa sa ganap na alas 6 ng gabi. Kaya po by 5:45 tinatawagan yung mga kaparian na nandito ngayon. Pupunta na po tayo sa loob. 5:45, 15 minutes from now. Ang misa po ay pangungunahan ni Bishop Jerry Alminaza ng Diocese of San Carlos. At ang homilies po ay si Monsignor Jerry Vitor. Okay, pakinggan po natin ngayon ang tagapagsalita ng Seniors for Seniors, si Sir Floro Francisco. Magandang hapon, mga kababayan. Sa nakikita ko ngayon, maraming kapwa ko seniors ang naririto ngayon. Pwede ho bang humiyaw ang mga seniors? Ayan mga kapatid, ang mga seniors po ay gising. Hindi po kami natutulog. Dahil marami po kaming isyong nakikita na napapabayaan. Itong pinag-uusapang budget ay kanilang inalanghiya. At ang isa sa mga matinding biktima ng budget na ito ay kaming mga seniors. Sa aking mga kapwa na seniors, gumising po tayo at ating ipaglaban na dapat ibalik ang budget sa PhilHealth. Kinuha nila yung 90 billion na pera na sinasabi nilang savings daw nila. Paano nyo nasabing savings yan? Pera nyo ba yan? Kaming mga manggagawa ang nag-ipon ng pera na yan. Saan kayo kumuha ng kapal ng mukha para desisyonan na kunin ang pera namin? Meron kaming pinaglalaban, Universal Social Pension. 2016 pa namin ito inilalaban, pero hindi kami pinapakinggan. Ang ginawa nila, hinahati nila ang mga mamamayan. Binigyan nila yung tinatawag nilang indigent Filipinos ng social pension. Pero yung higit na nakakaraming seniors ay walang pensyon. Hindi po totoong may pera ang mga seniors. Marami po dyan, 2,000, 3,000 lamang ang kanilang pensyon. Ano ang nangyayari? Nag-aaway po kami. Kasi ang sinasabi nila, bakit yung mga hindi nagbayad ng buwis, bakit yung hindi nagkontribusyon sa SSS, binibigyan niya ng pensyon. Samantalang kami mga nagtrabaho, walang pensyon. Makatarungan ba yun? Subalit hindi natin dapat awayin ang kapwa natin mahihirap. Dahil kaya sila naging ganun. Dahil yan po ang mga kababayan natin hindi sinweldohan ng tama, hindi binigyan ng trabaho ng gobyerno, kung kaya't hindi sila naging kwalipikado sa pensyon. Ngunit, kaya nilang magdesisyon na kunin ang pera natin sa PhilHealth, kunin ang pera sa Fortis, at ilalagay sa ayuda. At ano mangyayari? Kung kailangan natin ng pera, kailangan natin ng gamot, tayo'y magmamakaawa at hihingi ng ayuda. Dapat ba tayo mamalimos? Dapat ba tayo mangingi? Dapat ibalik ang pensyon sa kalusugan at pati ang mga pera para sa edukasyon. Maraming salamat po at naway magising ang mga kapwa ko senior. Huwag kayong umaasa sa ayuda. Inuulol lamang tayo ng mga yan. Ayan, ngayon naman po pakinggan natin si Attorney Sunny Matula na nagkaisang Leader Coalition. Magandang hapon mga kasama. Isang mainit na pagbati mula sa nagkaisa Labor Coalition. Kumusta na kayo? Kaninang umaga pa ata kayo. Mula doon sa People's Power Monument, papunta rito. Ang layo niyan. Pero alam ko na tayo po ay nakikibaka para sa pagbabago ng ating lipunan
at tayo po ay nananawagan, Marcos panagutin! Mga kasama, walang tunay na makapagsalita para sa mga pagbabago, kundi ang mga mamayan mismo. Tanggalin na po natin ang political dynasty sa Senado. Tanggalin na po natin ang political dynasty sa Kamara de Representativo. Tanggalin na po natin ang political dynasty sa gobyerno. Tuldukan ang pang-aabuso at korupsyon. Kung walang korupsyon, sabi ng dating presidente, walang mahirap sa ating bansa, kaya tutukan po natin yan. May 3 uri daw ng mga tao sa ating lipunan. Ang mga taong gusto ng pagbabago at panghawakan ang pagbabagong ito. May mga taong nakatingin lamang sa mga pagbabago at may mga taong natulala sa mga pagbabago. At alam ko, kayong mga kasama natin ngayon dito sa EDSA Shrine ay mga taong gusto ng pagbabago at panghawakan ng direksyon ng pagbabagong ito. Kaya ituloy po natin ang laban na ito. Mabuhay ang manggagawang Pilipino! Mabuhay, Attorney Sunny Matula. Yan. At dito, ang ating tagapagsalita mula sa Freedom from Death Coalition. Palakpakan natin si Dean Rene Ofreneo mula sa Freedom from Death Coalition. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, isa rin mapagpalayang araw. Inuulit ko, mapagpalaya sapagkat ang kailangan nitong bansa ay makalaya sa mga lisyang patakaran. Nabulgar na po na may violation sa saligang batas hinggil sa edukasyon na mas malaki ang gastos o budget sa infrastruktura. Pero kami po sa Freedom from Death Coalition, nais namin banggitin dito ang isang napakalaking anomalya. Ano po ito? Ang ating pong pagbabayad sa utang na 16 trillion. Last year po, kulang sa 800 billion. Pero ang interest po lang ang nilagay sa budget. Pero under the automatic debt service law ng Pangulong Marcos Sr., Presidential Decree 1177, automatic pong naglalaan ng gobyerno ng pambayad sa interest at principal. Ay last year po, 1.2 trillion na ang principal. This year, 800 billion ang interest, 1.2 trillion na higit ang principal. In other words, ang total po, 2 trillion, doble sa budget po na sinasabing education. Ito po yung sinasabi namin na matagal na, pero magbuhat po nung EDSA 1, EDSA 2, hanggang sa ngayon, ang gobyerno po natin naglalaan ng pinakamalaking item sa budget sa pagbabayad sa utang sapagkat patuloy naman ang pangungutang. At yung pambayad po nila sa utang ay panibagong pangungutang. At samantala, itong ating mga elitistang politiko, tuloy-tuloy naman sa paggastos, kung sari-saring ayuda na isip, ikinukulong ang bayan sa ayuda politics. Tunay bang ayuda yung bibigyan mo ang isang tao ng 2 linggo trabaho, pagkatapos noon, tapos na. Ang kailangan ng tao ay tuloy-tuloy na trabaho, sustainable job, sustainable livelihood, sustainable communities. Sa ating napakalaking gastos sa infrastruktura, hinahanap namin doon
Nasaan ang programa para iayos ang komunidad na mahirap, komunidad ng urban poor, komunidad ng peri-urban poor, coastal poor, urban poor, indigenous poor. Wala po ang inuuna nila mga proyekto pamungunahan ng mga malalaking oligarko. Kung kaya po ang nangyayari sa ating bansa, matapos nilang gamitin yung ayuda politics para ma-elect sila, pag-upo nila, mga patakaran para sa kanila, ikinakasal po sa programa ng IMF World Bank na neoliberal privatization, deregulation, liberalization, privatization ng water, privatization ng power, privatization ng infrastructure. Sino ang kukuha nun? Mga malalaking oligarchic families. At tapos, pag matatapos ng kanilang termino, mag-aayuda politics. We are in prison. This is a big prison house. We should break out of this. Dapat makalaya tayo. Laya! Yan, maraming salamat mula sa Freedom from Debt Coalition, si Dean Rene Ofreneo. Isa sa mga magagaling nating economist. Good afternoon, everyone. My name is Theo, but of course they revealed my real name na. I'm Alex Testorpo, and I'm one of those few people who have not really received a formal notice coming from the HOR. They just posted my name sa media, and that's the only time I was made aware that I'm included on those 40 social media users that are invited by the House of Representatives on their probe about fake news. So, since wala akong natanggap na formal invitation, I asked Joey to show it to me, and I found out that the purpose as to why they're having the probe to begin with is due to the privileged speech of Ace Barbers, labeling all of us as narco-bloggers, Pogo Pay, and Bagong Makapili. There is no discussion as to what constitutes being a Bagong Makapili, or there is no proof showing that we are paid by narco politicians or even Pogo. I myself has no any link with Pogo operators, so how can I possibly be paid by them? So that's the first question I raised on one of my posts sa social media. Secondly, biglang nagbago. Ang privileged speech ni Ace Barbers ay about ngayon sa narco-bloggers, Pogo Pay, and Bagong Makapili. But then eventually, they changed the subject matter to fake news, which I myself is irrelevant. Why? Because in the first place, I am not writing news. I am writing my political opinions, which is within the constitutionally protected speech natin. So yun, tinatanong ko din, dapat they should clarify what really constitutes fake news and how does it differ to political opinions. Because if they regulate fake news by targeting us who are only writing our political opinions, they are indirectly suppressing our freedom of speech. Tama? Kasi they are converting our opinions as news. So that's the harm that I have seen sa probe ni Dan Fernandez about this subject matter. Secondly, Maria Ressa, a Nobel Peace Prize awardee in 2021, she was caught lying in the international media saying that ABS-CBN has 11 million employees. Why is she not invited? Her inputs, her knowledge about fake news sana ay the best tool for the HOR to craft better policies or to regulate well the use of social media platforms or experience. Secondly, last year, Richard Hidarian, he posted that by December, the ICC will arrest former President Rodrigo Duterte.
it did not happen. Does that constitute fake news? Now, if it does constitute fake news, why is Richard Higarian not invited by the HOR? Ito yung point ko. If the HOR is really serious on their probe about fake news, why are they only targeting pro-Duterte voices? So this, I think, in my own opinion, is a targeted political maneuver. We know for a fact that within the week, the SecGen will transmit the impeachment raps against VP Sara, the 3 impeachment raps against VP Sara. Secondly, just this week, they declared food emergency. And just today, the Supreme Court notified Speaker Romualdez, Jesus Cordero, Senate President, and the Office of the President to comment on the petition filed by Attorney Vic Rodriguez and Congressman Ungab about the GAA, the blank spaces. Now, if you look at the timing, it's very glaring. They are trying to silence us so that we would not be able to write about all these important issues. So this is not just about what we did right now, the filing of petition in the Supreme Court is not evasion of, or we're not evading accountability. We are fighting them because we don't want to be ruled by felons. You know what I mean? Because kanina lang, ang ano ni Joey, ang letter pa lang niya, contemptible na. So is that their goal? To contempt us? On their invitation, ang sinabi nila, we will invite you because we need to hear your knowledge about the subject matter. Now, how come na ang maging basihan nila ay yung for contempt is yung letter ni Joey? If they really want us to share our knowledge about fake news, then dapat, di ba, they should hear us. There should be no threat of us being cited in contempt. We are private individuals. We are not politicians. We are working on a daily basis. So with them detaining us or with them setting us in contempt, they are also cutting our ability to earn. Or they are suppressing, aside from suppressing our freedom of speech, they are also para attacking our our personal life. So yun lang, because we are private individuals. So for me, to wrap up everything, this is a targeted harassment. This is a targeted political maneuver, and this is not really about fake news probe, because they already did this in 2017, 7 years ago. They should have, you know, implemented better rules and regulations now, but they did not. So now they are sparking this conversation again because they are trying to hide or conceal something that's better or more important than what we are currently facing. Yan lang po. Magandang hapon po sa inyo. Dan Fernandez yung listahan. Nandun yung pangalan namin. Meron siyang statement doon and it was quoted. Filipinos have the right to know the truth. We must protect them against our fellow Filipinos who spread misinformation that caused fear and division in our society. In other words, nung nilabas nila yung listahan, they already labeled us as purveyors of misinformation. Nakapatak na sa noon namin yun ng mga fake news kami o gumagawa kami ng fake news. And that's why we're here, because we want to tell the world that we are not. Hindi kami funded by Pogos, hindi kami funded by drug lords. Yung Petragas Marcos, because he can probably tell you na mayroong connection siya sa Pogo at saka yung mga asawa Marcos na yan, yung despicable two na yan. So you see, when the day comes that you will invite me, I will tell you, hindi ako tatakbo. I don't run from a fight, I will dig in. Pero ito ang sasabihin ko sa inyo, members of this TRICOM. I will bring documents and allow me to speak. Because even if that is the inconvenient truth, that is the truth.
Lahat kami rito, hindi namin alam kung paano gumawa ng fake news. We only tell what's the truth, even if it is inconvenient to those who are in power. So mga kababayan, tandaan po ninyo, tingnan po ninyo, pag pumunta po kami doon, inalagkad kami doon, you see how they will treat us. Observe, tingnan ninyo how they will treat us. How they will disrespect us. How they will remove our dignity. Kasi kung gagawin nila yan sa amin, gagawin din nila yan sa inyong lahat, 120 million Filipinos. Ginagawa kaming example to instill fear sa lahat ng Pilipino para manaig sila and they will remain in power for as long as they want. That's how hungry they are. Ganyan sila kaganid, ganyan sila uhaw sa kapangyarihan. All of them. Kaya tandaan po ninyo mga kababayan, nandito kami sa harap ninyo. We are not afraid to fight. In fact, dati, kanya-kanya kaming diskarte. Now, they banded us together. And we will speak with one voice. A voice that will